Hello guys, good afternoon. Ayan, ngayong araw na to, magkakaroon kami ng magandang banding ng aking mother na si Jollibee. Ayan, magkakaroon kami ng challenge. Yan yung make-up challenge ko para sa kanya. May make-upan niya ako. Siya naman na mag-make-up for me. And since kanina medyo nagsimula na kami, naglagay na siya ng foundation, binlend ko na lang. So ito na yung mga susunod na mangyayari para sa aming video. Enjoy guys! Okay, ngayon naman, matapos natin maglagay ng moisturizer. Ito yung ang aming moisturizer. Thank you so much, Brand Damage. At yung aking foundation. Thank you. Yan, L'Oreal. Ngayon naman magpa-powder na tayo. Okay, mother, go. Powderan mo na ako. Challenge ko sa ito. Powder. Baka maghanap ka ng ibang powder, ha? Baka sabong panlaba yung hanapin. Yes. So, kailangan i-blend mo siya maigi sa akin. Go. Tayo ka para ano? Tayo ka. Hindi mo na kaya tumayo, no? I-blend mo lang siya. Para pa rin siya nagbabarnis ng ano. Para po siya nagbabarnis ng lamesa. Na hindi ko mawari. Go. Oh. Diba? Yan. Ang kabila naman. Dagdagan mo wala na eh. Ayun o, powder. Isaw-saw mo dito ulit. Tinitipid niya ako sa powder. Wow. Seryoso po siya. Ganun mo. Yan, sige. Tignan natin kung anong kalalabasan dito. Asan ako yan? Dagdagan mo pa. Ganito ma. Kuha kang powder. Laki-laki na noo ko, unti ng pulbo. Go. Brush mo. Yan. Yung sa ilong, tsaka sa ano ng mata. Pa. Sige, kuha ka pang powder. Sige. Hala, nilaglag mo na lahat. Go. Sa mata, dyan o. Pabila. Para lang po siya nagbabarnis talaga. Oh. Yan. Hello. Hello. Go. Volume music. Go. Tingnan nga natin yung dito pa mo. Kabila. Seryoso po siya. So, mag-blush on na tayo. Blush on. Yan. Go. Next na tayo. For blush on. In fairness na. In fairness, ang puti ng pesto. Tayo ka na dyan. Kala ko kaya mo inugasan niya nilapan. So, magba-blush on na tayo. Contour. Go. Contour mo muna ako ma. Ito. Magano yung blush on. Go, dali. O, dalawang kulay yan? Isa lang yung sa highlights. Blush on na po tayo. Ito po yung aking blush on. Thank you, Ate Vanessa. Ano dyan? Ano dito yung baba? Tas agad. Agad dito. Agad. Baba mo ba ako? Yan. Ito ang natabingi ang puta. Saan mataas? Oh, di ba? Oh. Yung kabila. Yung kabila naman. Dito lang, ito lang. Yan, yan. Sagad mo yung angat. Sagad mo angat. Sagad mo yung angat. Ay. Ay. Grabe yung habit ni Mother. Lahat pataas. Kinakabahan ako lahat pataas. No? Go. So, sige, dagdag. No. No blush on. Okay. At dahil, baguhan ka sa pag-makeup, di ka naman sanay, na-nose linean mo ako, lalagyan mo ako ng nose line. Hindi yan! Iba naman, ibang brush. Ito ma, ganyan na, para tumangos yung ilong ko, ha? Yan, patayin mo. Go. Kinakabahan ako sa nose line. Tingnan natin.
Luha dito. Dito, oh, dito. Kinakabahan ako sa mama ko. Oh, bakit sa gitna? Bakit sa gitna? Agoy. Hindi sa gitna, dito sa gitna. Sa gilid, huwag sa gitna. Oh, game. Agoy, tinan nyo saan niya nilalagay. Oh. Ala. Tutok na siya. Hala. Dati pencil ang ginagamit ko sa ganyan eh. Pencil? Oh, sige. May pencil tayo. Gusto mo pencil? Ito. Oh. Go, oh, ito, oh. Pencil. Magkikilay na po tayo. Kikilay kayo. Ano may nose line ko? Ang gulo. Go, halika na. Kilay. Pencil to. Kikilayan mo na ako. Kilay na po ito. Kilayan na kita. Tingnan natin kung anong kalalabas. Paano pa yung ang kilay mo? So, kailangan surprise para sa akin. Hindi ako titingin. Hanggang sa matapos. Kinakabahan ako. Pinagtatawanan niya. Kinakabahan ako sa magiging kilay ko. Seryoso po siya mga kaibigan. Nangangalay ka, no? Kabila. Ay, sandali. Wala na yun. Sandali. Ito po. Saan mo na? It's a surprise. Hindi ko pa po siya nakikita. $100 lang? Mura. Ayan. Tapos na? Tapos na? Sure ka? Hindi pa tapos. Pangit eh. Sabi, Pangit na eh. Hindi kagaya ng pagkilay mo. Ikaw na. Okay na? Oo. Nako, it's a surprise po kung itsura ng kilay ko. Oo. Oo. Hello? Katawa na si daddy. So, ito yung kilay ko. Actually, gawa niya to. So, I appreciate it kasi ibig sabihin hindi siya mag-drawing. Oo. Ngayon naman dakon tayo sa eyeshadow. Yung kilay ko. Go. Ikaw pumili na magiging eyeshadow ko. Pipili siya ng eyeshadow ko. Brown, go. Pahid mo na sa mata ko. Bakit? Try. Ako nga. Ha? Sige, dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. Asan yung eyeshadow kanina? Ito. Alin? Ha? Lagyan muna natin ng brown din yun. Oh, yun nga. Asan yung brown? Kabila. Kanina ang ginamit mo. Saka natin papatungan itong light. Yun yung brown. Sige, ganun mo maigi mo. Ganyan. Kasi hindi ang kakap. Iba na yung klase ng makeup niyo. Ulitin mo to. Hindi pa ba tapos sa kabila? Kabila. Kabila. O, isa mo ulit. Yan. Sige pa. Yan. Okay. Next is violet. Ay, tabayin natin yung brush ba? Ibang brush naman. Ito.
kulay. Oh, ba? Fabulous. Go. Ginawa niya po akong coloring book. Go. Hina? Wow, nakaka-pressure yung itsura ko. Okay. Ba't yun yung nose time ko dito napunta? Ano pa? Meron pa? Meron pa. Ay. Kagaling ng mother ko. Iba yung combination nito eh. Oh. Okay, lipstick na tayo. Ayusin mo kilay mo. Hindi, okay lang yan kasi ikaw may gawa niyan eh. Anong lipstick? Ano kulay ng lipstick ma? Ha? Ano to? Lipstick. Hindi ko makita. Nanginginig ka nanay ko. Ha? Ano kinain ko? Hindi maayos eh. Di ko nakikita eh. Oh. At ito ang aking makeup for today. Courtesy of my Jollibee. Ayusin mo na yun. Nakikita natin yung... Tingnan mo, oh. Maganda sa tingin mo, maganda yung kinalabasan. Pangit! Hindi ako marunong yun. Oh, diba? Siya na ba kayo, pero siya rin nalait sa ginawa niya. Let's see later. At ito na nga ang final look ng gawa ng aking nanay sa aking itsura. Nakakaloka. Maganda? Hindi. Bakit? Anong kulang? Hindi kagaya ng ayos mo. Pero yung gumawa niyan, syempre, diba? Sige nga, ayusin mo na lang. Paano to? Alam mo ma, mas maganda tong burahin kaysa yun. Buray mo na. Yeah, pero I appreciate. Na-appreciate ko kasi at least, diba, na-make up mo ko. Kasi simula na nalaman niyang Becky ako. Medyo ayaw niya, medyo tutol siya. Ayusin mo na. Mamaya ayusin natin. Thank you muna. Thank you sa ating mga viewers. Thank you guys. Once again, ako po sa Althea, together with Jollibee. Thank you guys for watching.